Umuli tayo dito ay Tepeyac Hill. Dito ay tinagparangan ni Santa Maria. Dayjay Old Church. Puro pa church di Tepeyac Hill. Siya muna nga nagparangan na Juan Diego. Di nagparangan ken Juan Diego. What is that ruin? Is that the old church? Pinggir. Yo makaangesan. Lagi church. Ada dong na. Lagi According to Vice Mayor, ito kano titinaray na nga ada babae nagapuraw. ¿A quién le dé un cafecino? Wait. It's now commercialized, you know. We are in a hill and iti baba dito ay simbaan Ayayay Kabarbaro ito Mexico City. This is Mexico City. Ito Mexico City. It's the church. Then we'll go to the camp. Ito eh. Nagparangan ni Juan Diego. Nagparangan niya po Santa Maria ni Juan Diego. Ito eh. Juan Diego dito yung church. Ito rin.
Cheers. Here. Ito nga lugar. Ito nga lugar ni. Ito ni. Yung pinagparang. Tapos ang tumalit niya. Tinawis po. So tinang nangibagaan mga garamit diba dito. This is Tilma. Well, yung mababasa. Yung gusto ko. Mati instruction na. Kasi dati ang sakit ng angkal na. At the same time nagparangan. Tanda kita sa flowers. Ito tinangalaan na dyan flowers. Kay gayet. May nagibadol. Andiyan mga matan. Kati karo na. Dan, lagi jented na jetilmanan eh. Jented na jetilman. Nak Najaya tilman ket na kinubis po na i-print, najaya na i-print na tilman. Najaya na gijay plan. Let's go inside. Kita. Gagawin ko lang sa atin i-explain ko kanina. The church. Very good church. Ito eh. Ito yung anak pila kisaw. Andiyan ko. Ito yung anak nungor-nung di sabi.